is Max Works and Hobbies. So welcome sa channel natin. Bago tayo mag-start sa ating video, may mga nais lang tayong i-shout out, no? May mga supporter tayong gusto magpa-shout out. Kagaya ni Sir Welsky Napinas, kay Sir Christopher Paz, kay Mads Angkaya. So matagal nang nagpapa-shout out ito. Kay Sir Peter Wang, Sir, salamat sa iyong positive na mga comments, no? At kay Sir Ricky Monsalud. So salamat sa inyo sa inyong patuloy na pagsubaybay sa ating channel. At sana di kayong magsawa. At malapit na tayo sa 1,000 subscribers. So salamat sa inyong suporta. So ang video natin ngayon may kinalaman sa Sony Bravia na nagdo-double image. So sana may matutunan kayo sa video na ito. And watch this. Welcome sa Mags Works and Hobbies. Sony Bravia ang gagawin natin ngayon, 32 inch. So usual problem ito or issue ng Sony Bravia, nagdo-double image. Tapos parang magenta yung color ng picture. So kung mapapansin nyo yung raster niya, hindi siya pure white, no? Parang ano siya, magenta, combination ng red tsaka blue. Tapos yung no signal na display, ayan, tingnan nyo, double image siya. So issue to ng Sony. Pagkatapos mabuksan ng likod, ito yung itsura ng mainboard, no? Tapos may ikakat tayo dyan mamaya. Subukan nating i-zoom ang kanyang driver board ng panel. So hanapin natin yung yung mga line or test point, no? Na may nakasulat na, saglit lang, i-focus natin. Ayan, VCST, CKVB2, CKVB1, CKV2. So yan yung mga traces na ikakat natin para mawala yung double image. So ginamitan natin ng digital microscope para mas komportable tayong silipin ang napakaliit na traces na yan. So sinubukan kong i-cut dyan sa test point. Hindi pwede, dito pala dapat sa baba, no? So nilinis ko ang portion na yan gamit ang cutter. Tapos dapat ingat tayo sa pag-cut. Dapat isa-isa lang para in case na mawala yung picture, madali nating ibalik ulit ang line na kinat natin. So doble ingat talaga, ano? Maganda mag-invest tayo sa mga microscope. So kung walang budget, pwede namang magnifying glass muna. Siyempre yung magandang klase na magnifying glass, no? So kung may computer ka or laptop, digital microscope pwede. So mura lang naman to. Kagaya nung ginagamit ko ngayon. So mas madali siya kasi sa monitor natin makikita yung picture. Sa pagkat, doble ingat dapat. Tandaan na in case na mawala yung picture, dapat hindi tayo mahirapang ibalik yung kinat natin, no? In case na magkamali. Tapos dapat isa-isa lang, no? Huwag ubusin agad. First cut, no, sa line na yon, isa-isa lang hanggang sa makawala yung double image. First cut muna tayo. So pag di umubra ang first cut, edi sa pangalawang cut. Pag di pa rin umubra yung pangalawang cut, edi third cut. So wag lang nating madaliin, ano? Kasi kung
isasagad natin, ikakat natin lahat, tapos nawala yung picture. So mahihirapan tayo kung aling track ang idudugtong natin. Pero pag isa-isa, pag nawala yung picture, pag alimbawa, first cut, nawala yung picture, edi ibalik natin yung trace na kinat natin. So hindi tayo mahihirapan. So ganun lang ang technique, no? So pag di umubra, first cut, pero nandun pa rin yung picture, nandun yung double image, another cut tayo, second cut. So ganun lang kasimple. First cut, second cut, okay siya. Nandun pa rin, nandun pa rin yung double image. Nag third cut tayo, nawala yung double image, pero parang pumangit yung picture. Parang nasobrahan ng stretch, no, yung picture. Nag-try tayo na ibalik ang track na yan, yung trace na yan, gamit ang 0.33 mm na soldering lead na maliit lang, pang cellphone yata to. Ang mahirap kasi yung soldering iron ko, yung aking soldering tip hindi siya para sa sa maninipis na trace or line, no. So mahirap. Ang maganda dito yung pointed na soldering iron, yung ginagamit sa pag-repair ng cellphone, yun ang maganda. So meron ako noon dati, pero nasira na. So nagtiyaga muna tayo sa regular soldering tip na napakahirap. Hirap ihinang, no. Ibalik natin yung trace na yan, pero parang mahirap yata. Tapos may mga nahulog na tingga sa right side. Ayan, no, magiging shorted yan, so delikado. Baka mawala yung picture. Tanggalin muna natin yan, linisin muna natin. Ayan, dumikit na sa track niya, no, traces. Lagyan natin ng flux. Ayan, dumikit na. So, pag wala kang microscope, naku, pahirapan to. Adjust muna natin yung microscope, no, sa mas malapit. Kaya kung mapapansin nyo, nagdagdag ako ng cut kasi bumalik pa rin kahit sa third cut. Nag fourth cut tayo. Ayan. Tapos nilinis na rin natin yung mga nahulog na mga tingga. Delikado yun. So, pang-apat na cut tayo. Sinubukan nating paandarin, born test, no? So, tingnan natin. Naging okay na siya. So, share ko lang, nagka-problema to, siguro may nahulog na tingga na hindi ko napansin. Nawala yung picture, no? So, sinubukan nating i-revive. Tinignan natin yung mga traces. So, may mga maliliit na tingga na dumikit siguro. Kaya nawala yung picture. So, nilinis natin gamit ang thinner, tapos in-adjust natin yung microscope para mas makita natin yung mga track. May mga shorted nga, so tinanggal natin, nilinis, at okay naman, bumalik. At yan lang ang problema niya, para nag stretch siya, no. Pero okay na yan, hindi naman mapapansin yan pag sa malayo. Okay na, nawala na yung double image niya. Pangit yung antena ko. After 2 hours, napanooran natin ng movie, hindi na nagloko, hindi na bumalik yung double image, tsaka yung picture, okay na rin yung color. So, sana may natutunan kayo sa video na ito. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Paalam!